Ayan, may kasalukuyan pong nagaganap na pictorial ngayon dito. And meron po tayong official photographer dito. Ay, may model din po tayo. Talagang sinusulit po natin yung ambience dito sa may beach. Dito sa may Patar Beach. Ay, para mag-connecta tayo ng mga gandang pictures, mga photos, ganyan. Sila Ate Donita. Ayan. Diba? Sea urchins in Ilocano, maratangken. Maratangken ganun. Tangken is matigas. Lasang talaba. Pero ba naman eh. Alam mo yung prutas yung parang banig yung ano? Yeah, ako yung Oliver niya, kalko ko lang tibuko. Kulay brown. Baka pati yung ano yung... Kalko ko lang buko. Ay, patanggalin mo nga ng tada. Kaka-ignorante talaga. Ay, shumay ito. Maradalas yung ilipay lang gawin. Sa isang araw lang yung nabibintan mo niya. Ito yung laman niya. Kulay yellow. Ang lalaki kuya. Tignan natin dyan. 10 piso yan natin. Wala namang mawawala. Allergic pa po natin. Kahit ano po. Allergic eh. Tikman natin yung allergens. Curious. Curious. Mas malaki
Masarap. Sige kuya. Sige lang. Sige, lagyan ng suka. Try natin. Chin. Iba yun to. Ay, sure. Totoo. Parang ano. Wait lang, totoo. Kakain to? Oo, kinakain yan. Lang. Nalasa na nung? Try mo ko. 1, 2, 3. Ano, Ang lasa, James? Ano pa naman yung parang malansang part, pero parang talaba lang siya. Kaya hinawakan ko din. Pwede kang hawakan to. Anong ano?